tungkol sa sitwasyon sa isang lugar, sa Albay, isang LGU, na medyo matindi ang politika, at pag-usapan natin kung paano maging bayani ang mga tao. Diba? So, bayanihan. So, samahan po ninyo ako sa isang oras na talaga yan. At malaman natin kung ano po ang magandang gawin sa ating buhay. Kahit 70 years old ka na ay malakas ang katawan. Kaya pang magtrabaho o magnegosyo. Kaya pang mag-radio program. Yan, tulad natin. At paano makakatulong sa ating mga kababayan na ang daming may mga sakit ngayon. Grabe. Yung pong diabetes, high blood, high cholesterol, common na lang po yan. Common. Ibig sabihin, halos sa diabetes, high blood, 1 out of 2. O, di ba? Dahil po sa ating mga kinakain, dahil po sa stress, dahil po sa nasubran sa synthetic drugs. At yung pong kidney ngayon, nako, yung creatinine. Tumataas po ang bilang na mayroong mga matataas na creatinine na delikadong madialysis. At marami ayaw magpa-dialysis. Mamaya may kukwento tayo. Yung isang nagda-dialysis na uminom ng ating mga amazing products for 45 days, isa't kalahating buwan, lumakas ang katawan. Kaso siguro nagtitipid, nahinto. Nung nahinto, hindi makalakad. Hindi na makapunta sa dialysis center. Kaya biglang tumakbo yung kanyang asawa kanina. At bumili ng God for 2 months. Yan ang sinasabi ko, ano bang importante sa atin? Buhay o kwarta? Kung kwarta ay tago na lang, hayaan na lang kung may mangyari. Sa ibang mga, ang filosofiya ay out of this world, una-unahan lang yan. Ay mauna na kayo lahat, ako nang pinakahuli sa balat ng lupa. Sasama na lang doon sa rapture. Kaya iniingatan natin ang buhay natin. Joke lang po yan, pero may mga tao kasing ganon. Di ba? Pilosopo pa, hindi naniniwala. Parang hindi ka naniwala na ang during the time before Jesus Christ, noong time ni Jesus Christ, wala naman pong doon, wala pong mga synthetic drugs, all natural. Pero umabot ang buhay ng tao ng pinakamataas, 800 plus ang edad. Nung nagkaroon na tayo ng synthetic drugs, bakit umikli na ng umikli ang buhay ng tao? Ngayon po, may mga namamatay 30, past 30, 40, 50. Bihira nang makarating ng 60 or 70. Di ba? Bakit? Ang tanong, bakit? Ganun lang po naman yan Ako po, sa totoo lang, medicine to me is okay. Pero in case of emergency, in case na kailangan, halimbawa, sa akin ito wala po hindi ko pinapakialaman yung iba. Pag tumaas ang blood pressure mo, babot ng 200, ay kailangan talaga uminom ka ng gamot. Diba? Pero kung bumaba na po yan na 120 over 80, kung sa akin po, hindi na po ako iinom. Ihinto ko muna. Ang ipapalit ko po yan, mga supplement natural. Kung mga 130 over 90, hindi pa ako iinom. Pero pag nag 150 or 160, yan, iinom uli ako. Kasi, mahirap pong madamage ang kidney.
Di ba? Sa akin po ito, hindi ko kayo pinapakialaman. Ngayon, kung kayo po gusto niyo maintenance for 10 taon, nasa inyo po yan. Pero dito po, sa aking mga pumupunta, yung tumaas ang creatinine, usually, yung pong uminom ng synthetic drugs for so many years na walang patlang. Okay. Walang patlang po yan. Tuloy-tuloy po yung pag-inom. Okay, so mas mahirap po pag dialysis na. Iyan po. Tsamba-tsamba na lang po yan. Samantalang po, high blood. Ano po ang dapat mong gagawin para bumaba? Iwasan mo ang karne, mamantika, maalat. Di ba? Sobrang rice. Di ba? Low diet ka lang, lalo sa gabi. Di ba? Maraming tubig. Magpapawis ka. Ikot ka lang ng ikot. Di ba? Huwag ka masyadong mag-stress, lalo mental stress, di ba? Bababa po yan, maniwala kayo. Ganon din po sa sugar. Iwasan mo ang mga matatamis, iwasan mo ang rice, iwasan mo yung lahat na mayroong sugar. Bababa po yan. Gusto mo, vegan ka lang, bababa po yan. Di ba? So ganon po yan. May paraan, kaso tayo ayaw nating gawin yan. Kasi lagi nating filosofiya sa buhay, may gamot naman. Okay ang gamot. Sabi ko in the beginning, per 6 months, okay yan. Pero pag umabot na yan ng taon-taon, ay ako po, ay hindi pa ako dyan na, kung sa akin po, hindi ako papayag. Kaya nga po, nung ako po ay nasabuyan ng mantikang kumukulo, diba, sa aking paa, so, umiinom ako ng amazing 16 isang araw. Pero, pumunta pa rin ako sa ospital. Pero mabilisan lang. 3 days lang tayo, 2 nights. Di ba? At binigyan tayo ng yung antibiotics, good for 7 days, iyon po, okay po sa akin yan. Pero po yung pain reliever na good for 7 or 10 days, ginawa ko lang po, isa lang ininom ko. Kasi takot po ako sa pain reliever. Mabigat po yan pagdating sa kidney. Diba? Kaya mo naman tiisin, lalo pa yung mga arthritis dyan. Ako, mahilig sa mga pain reliever. Yun, nadadali kidney. Diba? Lalong-lalo yung iba, walang doctor's prescription, inom lang ng pain reliever. Hindi nila alam, iyon ang, pain? Ang pain, pwede po yan. Massage mo yan, exercise mo yan, mag-hot bath ka, maganda po ang resulta. May iwasan yung pain, pero inom ka ng parating pain reliever, delikado po yan. Okay, so makinig lang po tayo kasi second part, siguro mga pa 6 o'clock. May nag-chat sa atin dito, sa atin regarding sa sino ba ang mga nararapat na komandidato. Di ba? Di ba? Ay, dyan sa Bakakay, 3 terms councilor na si Kagawad Sergio Alvarado III or si Toto Alvarado. Isa pong magaling. Low graduate po ito. Pwede po yan maging vice mayor or mayor ng Bakakay. Ay panalo po yan ang Bakakayanos. Di ba? Yeah. Di ba? Okay, pero marami niyang mapera na gustong lumaban pagka mayor or vice mayor. Di ba? Pero ito naman sina Kagawad Toto, nako, ang kapatid nito, multimillionaire. Kung gustong lumaban talaga, malaki ang tsansang manalo.
Ayan. Kasi mayroong matalino, magaling, maraming batas na nagagawa dyan sa LGU Bakakay. Okay, so sige po. Yan po ang ating mga mamaya po. Sabihin ko sa inyo yung mga nag-avail sa atin ngayon ng ating mga produkto, lalo na po yung may mga mabigat na karamdaman, di ba? Di ba? Ito po sa prostate. May problema sa prostate, balik-balik. Umiihi, may stomach problem. Nung uminom po ng ating Amazing 4, 2 times a day, wala pang isang linggo. Naging okay ang pakiramdam. At pati yung pagtulog, gumanda na kasi hindi na makatulog ng maayos. Di ba? So bumalik sa ating kanina at bumili uli ng ating produkto. At ito naman po si Mr. Constantino Jr. Aton. Ito po yung nagda-dialysis, 60 years old. Unang abil niya po ng ating bumili po noong December, 3 times a day ang Amazing 4. Second abil niya, 15 days itong January, 2 times a day na lang, binabaan pa. Di ba? So, naputol po ito. So, nung naputol, sumigla na kasi yung kanyang katawan. Akala nila, pwedeng ano na ang katawan niya, lalo ang kidney niya, halos hindi na nagpapangsyon. Hindi raw makalakad, hindi nga raw makapunta na sa dialysis center. Kaya yung asawa kanina bumili na po ng good for 2 months. Pinainom natin Mega 1, 2 capsules, 4 times a day. At ito si Madam Eden Trelles, may tumutubong pigsa sa kilikili. Nung uminom ng Mega 1 3 times a day, gumaling kaagad. Ngayon po, going 2 months na umiinom, nag-avail po ng promo natin sa Mega 1 ng good for 1.5 months. Good afternoon po, Doc Joey. Ito, natulungan natin si Madam Vilma Orbilio Nasol. Kumusta po kayo? Ito po yung napakataas ang kanyang sugar, nasa 450 ata. At saka yung kanyang blood pressure, napakataas din, high cholesterol. Medyo tumataas na rin ang creatinine. Ano po ito? 3 months, nag-normal lahat. So ngayon po, umiinom siya maintenance na lang. I think umiinom siya Mega 1 3 times a day. Si Mrs. Felicitas Reyes Ramos, Bocol Gums for operation. Umiinom po ito ng Mega 1, 2 cups, 3 times a day. 15 days pa lang po ng pag-inom, lumit na ang bukol sa gums. Taga ano po ito? Birak, Catanduanes. So mga taga Birak, kahit po saan kayo pwede. Pwede naman kayo mag-order. Ipadala lang sa GCash at ipapadala namin sa GNT ang produkto. Kaya wala pong problema. Di ba? Good afternoon po, Doc, by Joseph Nirik. I think taga-Tabaco ata ito. O Ligaw. Magandang hapon din sa inyo. So yan po ang magandang balita ko sa inyo. Lahat po. Kaya pipiliin natin good health o kwarta. Pag kwarta, nasa inyo na po yan. Pero kung good health, ay hindi na po natin itago na lang natin ang pera. Pero huwag magsisi.
Kasi pag nagsisi, pag huli na, goodbye everything. Di ba? So, yung kagandahan ng ating Mega One, 21 ingredients, all natural. Ang daming natutulungan. At ito po ay much cheaper kaysa doon sa Amazing 4. Okay, so yan po. At hopefully ay matulungan namin kayong lahat dahil nga po sa ang good health is very important to everyone. Kaya sa akin yan muna inuuna ko. Instead na magpolitika tayo. Kaya sabi ko nga, madugo ng politika, ano na tayo, parang wala na tayong gana. Kasi sinubukan natin 2019. Okay, so tuloy-tuloy po tayo. So lahat pong may mga katanungan, just text or mag-chat po tayo. Mag-text tayo sa 0998-975-8121. 0998-975-8121 or sa 0917-853-8933, 0917-853-8933. Kanina pala magang-maga, nag-text si Mr. Alan at Chalas from Rapu-Rapu. Yan. Magang-maga nagbumili ng mga healthy drinks natin. Yung 14-in-1 natin na Amazing Coffee Mix. Yung ating Multi-5 Coffee. Yung mga Mushroom Coffee 8-in-1. Yung Mega A Coffee 8-in-1 Antioxidant Coffee. Kasi natulungan din natin ito na maraming karamdaman din nung uminom ng ating mga produktong Amazing 4 ay gumaling siya. Ibig sabihin, naka-recover sa karamdaman. Even yung sa atin natural, pero napalakas ang immune system, na-detoxify, na-balance ang kanyang katawan, kaya naka-recover. Yan, may tanong pa ako sa inyo, Doc. Ano po gamot palaging nahilo at sumasakit palagi ang dalawang sentido? Yan, siguro palagi kang palaisip. Palagi kang palaisip at hindi ka masyado nakakatulog. So, kailangan po prayer, relax, i-relax ang katawan at subukan mo ang Mega One. Mega One, 1 cup 4 times a day. Mabilis yan. Or uminom ng 4 capsules ng Mega One. All natural 21. Very powerful, all natural. Natural ingredients. Made and manufactured in Florida, USA. Yan. Okay. So yan po. Subukan mo Mr. Joseph Nerik. Di ba? Kasi importante makarecover ka sa karamdaman. Pwede mong ipadala sa GCash ang payment. Then ipadala namin sa kung ano, pwedeng ipadala natin sa GNT. Yan, mga 3 days siguro, 3 to 5 days na sayo ng produkto. Kung hindi ka makapunta rito. So, ganun po ang proseso natin para mabilis. Para mabilis. Ito, yan po si Mrs. Belma Orbilio Nasol ng Kamalig. Tanungin po ninyo yan. Talagang naka-recover talaga siya. Naka-recover talaga. Total recovery. Yan ang maganda. Meron po yan na tindahan. Malakas po ang tindahan niya. Ang umiinom ng ating mga produkto, siya mismo, ang kanyang mother, ang kanyang apo. Yan, pati yung apo niya, pinapainom niya na. Pati ata anak niya. Buong pamilya na. Okay. Wala po yung amazing clients. Thank you much po sa lahat ng bumili ng amazing products at healthy drinks. Yan.
God bless and good health po. Always. Yan. Okay. From Amazing Diamond, Arlene. Diba? So, yan po ang magandang balita ko sa inyo. Okay. So, ay mabigat po talaga. Ngayon po ito pong Holy Week, dapat meron na po kayong Amazing 4, may Mega 1, may mga healthy drinks natin kasi 4 na araw pong holidays, wala po kaming pasok. So we are close sa 28, 29, 30, 31. Babalik lang po kami sa April 1. We are open tomorrow, Sunday po hanggang mga alas 8, alas 8:30 ng umaga. Mag-text lang po kayo kung pupunta kayo Sunday. Pero after mga bandang 9 or 10, wala na po kami dito. Magre-relax din, di ba? Monday, balik tayo. Kaya po ay makapag-avail na tayo ng ating mga amazing products na talagang very powerful, na talagang maraming natutulungan. Thousands of thousands ang natutulungan. Okay po. So, yan po ang magandang balita ko sa inyo. At sa magandang balita, ito po ay ating dapat gawin at gayahin ng iba. Huwag po nating matigas ang ulo. Dok, matigas naman talaga ang ulo. Huwag po matigas ang ulo or pilosopo. Diba? Kasi kayo din man po ang kawawa. Sabi natin, there's no harm in trying done at all. O, sabi, baka may ano kayong doktor. Hindi, 16 years na kami. Paano? Diba? Wala namang may nangyaring hindi maganda. Diba? Sa 16 years yan. Sa isang taon pa lang, doon pa lang, malalaman na kung ang produkto hindi maganda. Diba? Okay. Kaya, payong kapatid, agapan. Lalo may promo tayo sa Mega 1. Diba? May promo tayo sa Mega 1. Unang-una, binaba natin ang isang box ng 500 plus yung discount mo, dadagdagan pa natin. Depende. Kung marami kang bibilin, mas malaki ang discount. Tulad kanina, bumili ng good for 2 months. Kasi nga, binigay na natin pinakamababa para makatulong sa kanyang asawang nagda-dialysis. Diba? Kasi nga po, dialysis, lilinisin lang ang dugo. Hindi naman yan nagpapalakas. Hindi naman para makarecover ang kidney, no? It won't make your kidney strong and healthy. Ang Amazing 4 and or Mega 1, ang ginagawa nito, dinidetox ang katawan natin, binabalance at pinapalakas ang ating immune system at mga organs natin. Yan. Yan ang malaking pagkakaiba. Diba? So sana ay ating pong matutunan na ito po ay matutunan na kung ano. Kaya nga, there's no harm in trying done at all. Kaya itry natin, subukan natin ng 1 buwan, 2 months, 3 months, 6 months, makikita ninyo malaking pagbabago. Sa dialysis kasi, pag nag-dialysis na kayo, minimum po niyan 6 months. Minimum. 6 months, makikita mo. 1 year, makikita mo. With God's grace, anong malay mo?
Yung creatinine mo after 6 months, kung iyan nasa 1,000 plus, bumaba na ang 800, 700, 600. After 1 year, nung malay natin, 500 na lang, 400. After 2 years, baka yan ay 300, 200 na lang. We don't, ano yan? Kasi nga po, pinapagana natin yung kung may pag-asa pa, may nabubuhay pa dyan kahit pa paano, gumagana pa kahit kaunti katiting ang ating kidney, may pag-asa pa. Pero kung dead na talaga, lahat ng kidney hindi na nagpa-function, mahirapan na po tayo. Pero matutulungan tayo sa ibang organs. Di ba? Okay, maliwanag. So, ganun po ang proseso natin. Ganun po ang ating mga produkto. Kaya nga sabi na, Dok, parang hindi ka tumatanda kasi nagninong po tayo sa kasal noong Monday. Sabi nung akin, ba hindi ka tumatanda? Paano tatanda? Meron tayong amazing products na iniinom natin araw-araw. Diba? Di sila makapanilawala na this August 19, I will be 70 years old. Parang 50 lang. At ang liksi ko, tatalunin ko pa yung liksi ng mga 50 years old na maraming bisyo. Maraming kinakain mga bawal. Di ba? So yan po ang malaking pagkakaiba natin. Sana ay atin pong malaman ay tayo ay sabi natin, daig ng maagap ang masipag. Okay. So, daig ng maagap ang masipag, kaya huwag kalimutan ang Amazing 4 or ang Mega 1 with 21 natural ingredients made and manufactured in Florida, USA, approved by FDA. Yan. So, kanina, wala namang sakit. Uminom ako, 5 kapsula. 2 Miracle C, 1 Mega, 1 Multi-5, 1 Mega 1. Maraming basong tubig. Kasi hindi ko naman titipirin ang buhay ko. Sabi ko, ang worth ng buhay ko, kay multi-billion dollars. Diba? Multi-billion dollars. Kaya kailangan proteksyon natin ng maximum, optimum protection. Okay. So, sige po, mag-chat lang kayo or mag-text. In a few minutes, ano po tayo? Break at makinig po tayo ng mga testimonials na mga tao na natulungan ng ating mga amazing products, especially Amazing 4 and Mega 1. Okay. So yan po ay then after a few minutes, we'll be right back for the second part at hanggang 6:30 in the evening. At yung mga nagchat-chat sa atin regarding sa bayanihan, ang pagsilik kasi ng mga kandidato na hindi ka nagpapabayad, you are a hero. Yan tinatawag natin na bayanihan. So, my friends will be please don't change your program or don't go away. We'll be right back after a few testimonials ng ating mga pinagpipitagang mga uminom ng ating mga produkto na nabigyan po ng magandang kalusugan. We will resume.
Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung News School of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang kalusugan, kabuhayan at bayan. Bumalik hindi pa totaling magaling. Lalong-lalo po yung dialysis na yan. Ang dialysis po na iinom ng ating produkto, lalakas ang katawan, matutulungan. Pero hindi po pwedeng ihinto ninyo kaagad. Sabihin ninyo magastos. Wala, ano pang gusto ninyong gastos? Yung madadagdagan kayo ng gastos para lumakas ang katawan at may tsansang mabuhay pa, gumana pang kidney o hayaan na lang natin na hindi na. Di ba? So gumastos na kayo, laban mo na ng gastusan. Ngayon, ano ba, kung wala kang gumawa ng paraan, prayer at pahiwasin, mag-isip ng mabuti ang pamilya kung paano makakagawa ng paraan para makabil ng ating mga amazing products at even ang ating Mega 1. Okay. So yan po magandang balita ko sa inyo. At maya-maya po may nag-chat sa atin. Yan po sa Bagakay kasi ang politika ay medyo ay pinag-iusapan na dyan kung sino ang lalaban sa pagka-mayor this coming 2025. Kasi nga po ay yumao yung dating mayor. Ngayon, ang mayor po, si Mayor Edsel Villesa. Pero may mga borobarita na si mayor, I don't know kung tutuloy o hindi. At ito kasi si Kagawad Toto Alvarado, graduating as outstanding councilor. Maraming nagsasabi, nagpupos na kumandidatong pagka-mayor. Andyan naman batang-batang na naging ABC President na anak ng isa sa pinakamalaking kontraktor dito sa Albay ay balita rin maging kakandidato rin na maging mayor. Kasi ito po ay malaking labanan po yan. So, 3-corner fight yan. Pero maaaring isa dyan ay umatras, di ba? So yan po ang sa akin kasi dyan, kung ano ang pinakamaganda para sa bayan, iyon dapat. Kung ako buboto, kung sino yung pinakamaganda para sa bayan, may magagawang para umangat ang Bakakay. Tulad na tayo ni dating Mayor Pai Tubing na ang dami pong awards, ang dami pong recognition, umangat po ang Bakakay, ay iyon dapat ang mangyari ulit dyan sa Bakakay. Di ba? O nasa mga Bakakayanos na yan kung sino talaga. Kaya sabi ko nga, pagdating ng eleksyon, hindi ito ay dahil sa pera. Dapat isipin ang future ng ating bayan.
Ako po, sa totoo lang, hindi pa ako nakatanggap ng pera at hindi ko tinatanggap yan. Di ba? Hindi ko binibinta ang aking boto. Kahit, Dok, biling ko ng 1 million, kahit 1 billion. Sa totoo, ibigay mo lang sa charity. Di ba? Hindi ko binibinta po ang aking precious vote. Di ba? Kasi nga po, ay ano yan, sagrado yan eh. Pero ang aking panalangin, kung sinong makakagawa ng napakabuti sa bayan, sa probinsya, sa distrito, yun ang manalo. Di ba? Ganun lang po yan. Okay, so yan po, mga Bacagayanos. Malapit na kasi. It's in your hands. Di ba? Di ba? It's in your hands. It's in your hands para nalaki. Magaya ulit natin the time of Pai Tubing Bitito. Okay, so ito po, tuloy-tuloy na po ulit tayo. Ano ba, gusto ninyo? Ano po bang mga karamdaman ninyo? Bukas, Saturday, last day for the week. Agahan lang ninyo, pwede na kayo mag-text sa 0998-975-8121. 0998-975-8121 or sa 0917-853-8933 0917-853-8933. Agahan lang po ninyo. Meron tayong promo sa Migawan. Kaya po ay kung maliit ang inyong pera, may discount pa rin, may promo pa rin. As low as 500, as high as 50,000. Diba? Okay. Aliwanag. So mahirap. Talaga wala tayong magagawa. Tulungan pa rin. So may pera, tutulungan pa rin. Mas malaki ang discount. Diba? Kasi inumin nila yan eh. Diba? Okay, maliwanag. So yan po ang magandang balita natin. Sana kayo po ay lahat kayo ay matulungan natin. Wala po kaming pinipili dito. Kaya po kung ano talaga tayo, adamant tayo sa politika. Adamant. Ano ba ang Tagalog ng adamant? Doc Joey. You are talking with it's high-polluting word. Diba? Para tayong tinatamad. Para tayo yung bang yung hindi mapilit, adamant. Hindi tayo kumbinsido sa politika dahil nga po sa nangyayari ngayon, di ba? Kaya dito na lang tayo magpalusog sa katawan ng ating mga kababayan, umabot na mahigit 100. Lalo na ngayon, the new Senior Citizens Law, 80 pa lang may matatanggap na. 80, 85, 90, 95, di ba? Then, I think 101 or 100, mas malaki ang matatanggap. Hopefully ay antay pa tayo ng 10 taon. May bale. Basta importante kayo makatanggap na. Di ba? Tayo, hayaan muna yan. Di ba? Okay, maliwanag. So, wag pong konsintihin, wag po nga nating gawing baby ang karamdaman. Habang maaga pa lang, labanan na natin. Andito po kami para tulungan kayo. Wala pa kayong karamdaman, proteksyonan na natin ang ating katawan. Huwag na nang antayin na magkaroon ng karamdaman. Sabi nga natin, mas mainam na tayo ay maagap. Mas mainam na tayo ay 1 or 2 steps ahead. Lalong-lalo sa kalusugan. Bakit tayo iinom ng mga supplements na tatangi na katulad ng Amazing 4 or ng Migawan kung may kung wala pang kung may sakit ka na ng matinding sakit.
samantalang pwede ka namang uminom kahit wala ka pang sakit. Di ba? Kasi, mas mapoproteksyonan mo ang iyong buhay, ang ating buhay, at mas ligtas tayo, at mas cheaper po, konti lang ang iinumin natin. Samantalang pag may sakit na, nanganganib ang buhay, plus mas malaki po mas marami ang ating iinumin at mas mahal na. Di ba? So kailangan po ay maagap tayo. Kailangan po wise tayo. Wise decision. Di ba? Kasi mahirap yung may sakit. Sa totoo lang, it's very hard. Okay? So yan po ang aking maipapayo sa inyong lahat. At yan naman ay payong kapatid, payong kaibigan, payong kababayan. Ngayon, ang pagpapasya laging sa inyo. Ngayon, kung kayo naguguluhan, pray and pray and pray. Okay, para until you succeed. Di ba? Ito, naka-online si Pai Tubing, dating Mayor Tubing Bitito. Okay, natulungan natin ito. I think 20 inatake ito sa nagkaroon itong mild stroke Inaabot ang kanyang blood pressure 200 over 100, 110. Hindi na makalakad. Pinainom natin ng Amazing Products. Ano ito? Amazing 4 times. After 2 days, 2 or 3 days, nakalakad na muli. O, di ba? So, it's phenomenal. Kung wala siguro Amazing 4, iwan kung ano nangyari kay Pai Tubing. So, ganun po yan. Ito naman si Madam Arlene, yung kanyang lula. Inatake rin sa puso, hindi na makatayo, hindi na makalakad, hindi halos makakain. Walang gamot kasi nasa bundok. Hindi maibaba. Walang Ayun, yung kanyang kapatid pumunta sa kanya. Binigyan, pinainom. After pinainom ng Amazing 4 times a day. After 3 days, naghimala, nakalakad na. Hanggang ngayon, sa Mayo, 2 months na. Wala pong ininom niya na synthetic drugs. Grabing phenomenal. It's phenomenal. Di ba? Yung Lola, yung grandmother ni Diamond Arlene. Di ba? No. Shout out sa iyo dyan, sir, from Bacolod City. Balik ako dyan sa inyo next project namin. Mikashitamo Taka Tukyari. Yan, from Bacolod. Yun po yung tumira dito sa atin noong ating po ito, yung may project sila dito sa Legazpi. Mga kasamahan niya ay tumira dito sa atin ng I think mga 3 weeks. Ito, taga Bacolod City ito. Mikashitamo Taka Tukyari. Ano po ito? Ay isa rin po itong mahilig sa mga natural. Sa mga mahilig ito sa mga organic farming. Okay, kumusta ka dyan, brother? Sa Bacolod. Di ba? So, babalik din dito sa next project nila. Okay, very good yan. Doon nga pala sa mga naghahanap ng matitirahan, room for rent, may aircon, without aircon, bed spacer, female bed spacer, yung kahit po yung yung tawag nito, nakalimutan ko na. Yung ilang araw lang ay pwede po sa atin ay mag-text lang po tayo sa
transient. Mga transient po, pwede. Aircon or without aircon. Good for 1, good for 2, good for 3, 4, or 5 or more. Pwede po yan. Mag-chat lang po sa atin. Okay. So yan po magandang balita ko sa inyo. Hope na tayo ay maganda ang ating makakatulong kami sa inyo. Okay. So ito, from Bacolod City, nakapag-transient sa atin. I think 4 sila. May project dito sa Legazpi last year. Okay, so yan po. So tuloy-tuloy pa rin po tayo. 5 minutes to go before end of our program, Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan. Kung ano man po ang inyong problema sa inyong kalusugan, feel free to talk, to chat, to text, to call to your brother, Dr. Joey Betito, natural medicine practitioner for over 2 decades. Labing mahigit 2 dekada na. Kaya gamay na natin. All natural. Walang chemical. Yan, di ba? So, yun naman pong ngayon pong Holy Week. Andiyan naman po tayo sa Dorotea Resort and Spa. Pwede kayo dyan na mag-relax, rejuvenate, enjoy, and be happy. May 2 swimming pool. Tahimik ang lugar. Along the road, pero birang daanan ng sasakyan. Kaya, less pollution. Okay, so may mga promo tayo dyan. Discount, super discounted din. Kaya maganda. Okay, kumontak lang kayo sa 0963-9060-120. 0963-9060-120 or 0917-853-8933, 0917-853-8933, o doon po sa ating page, Dorotea Resort and Spa. Okay, so yan po. At once again, tomorrow, agahan lang po natin kasi weekend na. From 6 or even 8:30 or 8 o'clock, mag-text lang kayo or chat para po kayo ay ma-serve ng maaga. Di ba? At hanggang 6:30 ng gabi para naman ay meron kayong mga iinumin na high quality natural supplements made and manufactured in Florida, USA, approved by FDA and proven and tested since 2008. So 16 years of serving the Filipinos. Di ba? Not only in Albay or Bicol region but the entire Philippines, entire archipelago. Yan. Okay, kung ano man po ang karamdaman ninyo, sabihin lang po ninyo para matulungan kayo. Ang pera ay nakukuha, ang good health ay pwede rin po natin makamtan, pero kailangan natin subukan ang Amazing 4 or Omega 1, mga healthy drinks, para mapatunayan na ito ay magaling na nakakatulong sa ating kalusugan. Di ba? Okay, malaki ang nagagawa sa ating kalusugan. Okay, maliwanag po yan. Okay, so ang sabi nga, yung mga duda-duda ay gawain niya ng kalaban. Diba? Kasi ayaw nilang gumaling ka. Ayaw niyang humaba ang buhay mo. Ayaw nilang mag-enjoy ka. Diba? Kaya, there's a saying, there's no harm in trying, done none at all. Diba? O ngayon, Doc, wala namang sakit para lang lumakas ang katawan. Okay bang Omega 1? Yes. Okay ang Omega 1. Take 1 capsule in the morning and 1 capsule in the evening with 1 or 2 glasses of lukewarm water. Bakit lukewarm? Para po
mabilis matunaw ang kapsula para po ito ay manalaytay, mapunta dun sa ating bloodstream at ito po ay mano sa ating katawan, di ba? Mabilis na ma-absorb ng ating katawan. Kaya lukewarm water. 2 baso mas maganda. Okay, maliwanag. So yan ba ay pwede sa nagda-dialysis? Pwede. Pwede ba yan mataas ang creatinine? Pwede. Pwede ba yan sa may high blood, high cholesterol? Pwede. Pwede ba yan sa may arthritis? Pwede. Ang kagandahan nga lang po ito, halimbawa omega 1 para sa lahat na. Ay yung mga naka-advertise sa TV, sa radio, bawat sakit, isang supplement. Di ba? Di ba? O yung sa supplement na galing sa Japan, ang daming mga artista, yung mga numpang artista, sa diabetes lang. Sa atin sa diabetes, nakukuha, kahit ang taas. Sa high blood, nakukuha, natutulungan. Sa cholesterol, natutulungan. High creatinine, natutulungan. Sa mata, natutulungan. Arthritis, natutulungan. Vertigo, natutulungan. Asthma, natutulungan. Yung ask my wife, yan ay questionable. Okay. So once again, dito po ang aking numero, 0998-975-8121. 0998-975-8121. Laging tandaan, ang magandang kalusugan, daig pa ang sangkatutak na kayamanan. Bawal magkasakit sa panahon ito, delikado ang buhay at masyadong magastos. Kaya take Mega 1 for a mega healthy you at meron pong promo at may malaking discount lalong-lalo kung bibili ka per box. Babalik po ang kalusugan, kabuhayan at bayanihan tomorrow, same time from 5:30 to 6:30 in the evening. Ito po yung lingkod, ang iyong kapatid, ang iyong kababayan, ang iyong kaibigan sa kalusugan, kabuhayan at bayanihan. Walang iba si Doc Joy Benito nagsabing maraming salamat, magandang gabi, keep safe everyone, good health, and God bless, and we love you all.